Pahinga na. Yan mga kabarbers, daming tao. Daming tao. Kabarbers ang kalsada ditong ano sa Dubai Expo, ganito kalawang. Yan yung ano ng UAE, dami pa rin ang pila, kanina pa yan. Gusto ko rin pumasok dyan kanina, hindi ako nakapasok. Napakahaba ng pila, daming tao. Oh. Parang may appointment yata bago pumasok dyan. Yan, UAE Pavilion. Malapit na tayo sa pinakagitna ng Dubai Expo. Uwian na. No tu stanie, gdzie to było widać. Đây là lê này, đây.